Yun lang, hindi nag-record. Yan, kamusta friends? So rider is heading on to do welcome setup tayo. Okay ito. Yan. May pag-uusapan lang tayo ano. Wait lang mga kamoto friends ha. Ay, Honda Dio. Top Gear Philippines. Ready to capture Philippines. Yan. Yung all new Dio 2021 Honda Dio na nirelease ng Honda Philippines operated. Pag-usapan natin at tayo babiyahe na. Nirelease to sa India o sa ibang bansa, pero sa Pilipinas ngayon lang nirelease ngayong 2021 mga kamoto friends. At yung Indian variant niya, yung design and specification, design and ano niya is future design is nagkakaparehas sa Suzuki Burgman na nirelease ng Suzuki Philippines din sa Pilipinas, na ang gulong niya is 12-inch tire sa harap and 10-inch tire sa likod. And yun yung similarity nila ng Honda Dio 2021, Honda Dio Indian variant 2010 o 2013, mga ibang nag-vlog. Yun, yung taas. Ulitin ko lang yung tire size nya is 12 front and rear is 10. Ang Burgman nga lang is 125cc. So huwag natin i-compare yung engine. Then analog panel and halogen siya sa Indian variant nung unang release sa India. Ewan ko lang ngayon, meron daw digital variant yung sa India. At
not sure kasi hindi naman tayo ganun ka-expert. Sa Philippines naman, nirelease ngayong May at available sa by siguro end of this May. Is OLED. OLED siya. And same analog panel pa rin. Pero ang gulong niya is parehas size 10 o rim size 10 front and rear. So para lang siguro hindi siya makompare sa Burgman dito, kaya ginawa nilang both size 10 yung front and rear nila ngayon dito sa Philippine variant o version. Same 110cc ng Beat. Ewan ko lang kung mas updated siya sa Honda Beat FI. Parang same engine din siya ng Summer X, which is 110. Correct me if I'm wrong, mga kamoto friends. At sa mga ibang nagba-vlog, kung babasihan mo yung kanyang fuel consumption, 53.8 kpl o 53.3 or 8 something kpl by sa Honda. At sabi nila sa mga ibang nag-vlog is carburetor yan, carburetor siya, pero upon checking is confirm na lang is fuel injected siya, fuel injected FI. Kasi kung pagbabasihan mo yung kanyang fuel consumption, it is ang napakatipid, 53.3 or 8 something kpl. Then yung sa Indian version variant, ang gasoline pila niya ay sa likod. Ewan ko lang yung latest na model nila ng 2021 kung ganun pa rin ba real yung gas pila niya. At dun sa Pilipinas naman, mga kamoto friends, is kailangan mong i-open yung upuan bago para makapagpagas ka, mga kamoto friends. At pagkaya nga, di tayo ganun ka-expert based lang sa aking napanood at nakita sa browse kay Google na nga at ang price niya is 49,999 or 990. At sana huwag gawing or gayahin ng Honda ang Suzuki or mga dealership ng Suzuki na ayaw o hindi nila binibigay ng cash basis, puro installment basis, laging walang stock. Shout out Suzuki Philippines and mga dealership na ayaw mag cash. At sana wag din gawin ng Honda o ng mga dealership ng Honda yan. Yung specs, madami na naglabasan yan. Yung akin lang is yung difference ng Indian version sa ng Philippine version na release dito 2021. Ulitin ko lang, correct me if I'm wrong, kung sa Indian version ngayon na latest is same pa rin ba na 12 inch yung front and 10 inch yung rear na katulad ng Burgman. Then yun nga, kung sa pagkakakita ko sa mga video, yun nga, hindi sa rear gas filler, hindi na sa likod yung ano ng Philippine version, iangat mo yung puwan. Sa Indian version, ipakita ko na lang sa screen, nasa rear siya kahit na hindi mo na iangat yung upuan.
naman siya ng gasoline. Yun ang kaiba nila. At halo din yun sa Indian version nung unang release yata. Ewan ko lang ngayon mga kamoto friends. At ano ba bang ano natin, ano ko to na as alternate back siguro kasi pasok sa budget. Kaya siguro kahit kalahati ang i-down payment natin. Then kung ayaw nilang mag-cash, so pwedeng kalahati, lakihan na lang siguro yung down payment. Then kahit kuha rin natin ang 2 years to pay o 1 year to pay kung mapayag sila mga kamoto friends. Confirm na lang mga kamoto friends, carburetor ba siya o fuel injected. Pero sa akin, based sa kanyang KPL, fuel injected siya. Para siyang same engine siya ng Honda Beat FI and Sumer X. Pakita ko na lang yung mga kaibahan ng Indian version at Philippine version. Yun lang siguro ang motor friend ano natin, may share ko sa inyo. Medyo okay naman ang panahon. Umulan kanina umaga. Dito na mga kamoto friends at uli, maraming salamat sa panonood at pagabang ng aking mga video upload. Thank you very much for watching and waiting for my video upload and supporting my channel. Maraming salamat sa pag-support sa aking channel at don't forget to subscribe, like, share, and comment if ever may katanungan kayo at suggestion tayo natin gawin at sagutin yan. Magpasensya na, galing akong night shift at ito lang yung pagkakataon ko na gawan siya ng photo comparison bago i-release ng Honda Philippines dito sa Pilipinas, yung Honda Dio. Dati kong pangarap yan na Honda Dio. Lagi kung meron ako mga images ng mga fully setup na Honda Dio na 2-stroke. Yun, yung KX Millennium, nagkakalaga ngayon ng 40. Walang papel, ay 40 may papel na fully setup na 2-stroke. Ayun lang, na-share ko sa inyo. At don't forget to click the bell notification icon para updated kayo. Sakaling meron akong mga video upload sa community post, shout out, and soon giveaway. And good vibes until lang tayo mga kamoto friends. Stay safe, stay home, stay healthy, stay clean. Kaya always na maging okay na ang lahat. At magbako ng mahabang pasensya at mag-awak ng pag-unawa ang araw-araw na biyahe ng aking buhay. Ride and drive responsibly. Huwag nyo gayahin yung mga tegamos na yun. Nangarayara sa C6 road. The scooter rider here, signing up and peace out, and see you on my next video upload. Badabing badaboom.